Alamin ang mga makabagong robot na ginagamit sa military operations. Una, ang Temis mula Estonia, isang modular unmanned ground vehicle na kayang magsagawa ng transportation at combat support. Susunod, ang NRK Loot ng Ukraine, isang compact na robot na may kasamang machine gun, ginagamit sa frontline laban sa mga kalaban. At ang Swords, ang unang armed robot na idinisenyo para sa combat operations na maaari kontrolin ang remote para sa kaligtasan ng mga sundalo. Ang mga robot na ito ay patunay sa pagsulong ng teknolohiya sa larangan ng digmaan.